kalusugan at kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. At iniintay lang natin mag-hook up. Ayan, naririnig ko na. Andito ulit tayo sa ating programa HCI, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. At nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon, mga manunood sa Facebook Live. Kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, dyan lang kayo at nandito lang po ang inyong lingkod. At iniintay lang natin maka-hook up din, syempre, Cool Radio sa 105.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte, sa 98.5 OK FM in Daet, Camarines Norte. So, kumusta po kayo? Yung mapapanood din tayo sa Facebook Live ng DCGB Legazpi and of course sa Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Ngayon, happy Sunday sa lahat ng mga listeners natin, mga nanonood sa atin. Ito ay gagawin natin tong product demo para makita natin, makita kahit yung mga taga-malayo ay makita talaga yung demo about our HCI products. Bakit kailangan na po natin ang HCI, CMD, CBF at ang ating Supreme Juice. So, good morning dyan sa aking magandang batchmate, Ma'am Floriden Kalimlim. Ayan, musta na din. Oo, ngayon, Sunday, special request kasi ito ng mga hindi nakaka-attend ng ating symposium. Bakit kailangan ng katawan natin ang mag-take ng CMD? O, ito pa, plus pa, syempre, yung ibang food supplement natin. Kaya medyo iba yung setup ng inyong lingkod ngayon kasi mamaya ay magpo-product demo tayo. Okay? So, yung mga natin, mga angel natin dyan sa area po ng Camarines Norte. Paramdam kayo dyan. Naka-hook up na ba? Dyan sa dalawang radio station dyan sa area ng Camarines Norte. Kumusta yung mga taga Camarines Norte? Kumusta po kayo? Abang kayo dyan mga taga Camarines Norte kasi iikot ang inyong lingkod. Unahin ko yung Camarines Norte para dito sa gagawin natin na Regional Convention Caravan. Meron na tayo na schedules dyan sa area na yan. Good morning kay Sir Pedro Villanueva, ang ating stockist dyan sa Libmanan, Camarines Sur. Okay? So, itong gagawin ng inyong lingkod ngayon, ito yung ginagawa natin na product demo pag tayo nag-part ng ating health symposium. Kasi po, pag hindi naiintindihan ng mga tao, bakit kayo may mga sakit? Paano ba tutulong yung ating produkto? Paano ba tutulong yung produkto natin para ma-restore tayo? Katulad ng nangyari sa amin na dati puro sakit pero salamat sa Diyos, eto ngayon restored using natural product. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Okay? Sana makayanan ng boses ko isang oras pagsasalita. Ito ay ginagawa ng inyong lingkod para mas marami po ang matulungan. Naka-hook up na. Sabi dito, naka-live. Sabi ni Ma'am Sheila, sa dalawang station. Yan. Mga taga Camarines Norte, abang kayo. Take advantage, maka-attend ng ating Regional Convention Caravan. Hopefully ay makapasok ako ng Camarines Norte sa panahon ngayon. Hello kay Sir John Arnie Ramirez, ang ating napakasipag na Regional Business Coordinator ng Mimaropa. Opo, napakabata pa pero talagang nakita mo kung paano niya ginawa ang tumulong sa mga tao. Kasi this HCI this is a business with a heart. We need to help people. Paano tayo makakatulong sa mga tao? O di ba 90%
ng population ng Pilipinas may problema sa health. O anong gagawin natin? O, di ba? 90% ng population ng Pilipinas may problema sa bulsa. Dito po, pwedeng masolve yan dito sa ating company, Health Code International. 17 years na po tayo. Good news sa inyong lahat, sa mga nanonood sa Facebook, sa mga nakikinig sa radio station, with our company. Marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin. At mga, ayan, pati sa COVID-19, malaking tulong ang ating product. Hello kay Ma'am Vilma Aviles, ay mga ka-HCI family natin. Sige lang tayo. Actually, sa mga ano natin, sa mga listeners natin sa radio, sa mga nanonood sa Facebook, nako, sa totoo lang, palala ang sitwasyon natin ngayon. But we need to move on. We need to move on. Hindi na tayo kayang dapaan ng gobyerno sa pangangailangan ng ating pamilya. Dito, napatunayan, and when it comes to health, talagang malaking tulong yung ating Power Trio. Malaking tulong po yung ating negosyo. Malaking tulong. Opo, kaya congratulations sa mga masisipag, mga masisipag na mga HCI members, mga distributors, stockist leaders, na patuloy na ginagampanan ang kanilang role, makatulong sa mga tao, ma-restore yung health, labanan ng COVID-19, at makapagbigay ng hanap buhay. Depende po sa gusto nyong mangyari. At dito po, experience ko talaga, marami nag-join dito dahil may mga sakit. Maraming nag-join dito dahil yun, may mga sakit, na-prove muna yung kagandahan ng ating produkto. At nang napatunayan ang bisa ng ating product, anong ginawa? Ginawa yung negosyo, katulad ng ginawa ng iyong lingkod. Kaya na-solve yung problema sa kalusugan, na-solve yung problema sa kabuhayan. We have a very wide market. Kaya nga kami po, panay pa po ang turo namin, panay ang invite namin sa mga tao, try the product muna, at pagpatunayan nyo muna na maganda talagang product. And of course, unti-unti gawin natin yung negosyo. Maraming naghihirap ngayon. O patuloy ba kayong maghihirap? O andyan yung opportunity, tried and tested. Marami na ngayon, ordinary people, now earning extraordinary income dito sa aming company, Health Code International, kung saan akala nga namin nang nag-pandemic, babagsak tayo, katulad ng ibang negosyo, nagsara. Katulad ng ibang company na bankrupt, pero ang ating company talagang tumayong matatag dahil ang ating product ay very effective at kailangan talaga ng mga taong ngayon. And we have a very wide market. Kaya calling all people na may mga problema sa health, try our product. Calling all people na may gustong gawin ng negosyo. Hindi namin ipinagkakait sa inyo the business side of Health Code International. Kaya nga madalas ang aking boses ay gasgas na kailangang ituro, especially sa mga younger generation. May pag-asa tayo kahit nandito tayo sa Pilipinas na hindi tayo aasa sa gobyerno. Okay, so dito na tayo. Painom muna ng tubig. Na may CMD syempre. Okay. Kung may tanong, ito yung aking text hotline. Text lang po, idahad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, idahad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, doon sa mga leaders natin, lalo yung mga walang radio program sa inyong mga areas, bakit ko nga gagawin to na Facebook Live, yung demo, para makatulong din sa iba. Luzon, Visayas, and Mindanao, you can make use of this Facebook Live program. Pwede nyong i-share sa inyong mga mahal sa buhay para maintindihan po nila. Okay, so game na tayo. Game na tayo. Tandaan natin the word mineral. Ano ba tong mineral na to? Ang minerals, tayo ay minerals tayo, 'di ba? Galing ka sa lupa, babalik ka sa lupa. 'Di ba? Ang katawan natin ay minerals, okay? Yung mga minerals na yan ay ginagamit ng ating katawan. Kada segundo,
ginagamit ng ating katawan. Tandaan, useless ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung wala ang minerals. Saan galing ang di ba kada segundo ginagamit, nawawala sa katawan natin, katulad ng na-stress ka, nagpupo ka, nagwiwi ka, na problema ka, hindi ka nakakatulog ng maayos, yung mga minerals na kailangan ng katawan natin ay nawawala. Kailangan makabalik, okay? Paano nakakabalik? Pagkain, food and water. Di ba noon, yung mga pagkain natin, tumutubo lang po sa mga natural na mineral sa lupa. Okay? Natural na mineral sa lupa. Kasi daon nilagay ni Lord yung mga minerals. Tandaan po na tayo yung of all creation ni Lord, tayo yung pinakang love niya talaga. Kasi tayo ay minerals, okay? Nilagay niya sa lupa yung mga minerals na kailangan ng katawan natin para pag yung mga tanim, ang nagpapalaki sa kanya ay minerals. Pag kinain natin, andyan po sa ating katawan yung minerals. Noong panahon, ang katawan natin full of minerals. Kasi maraming minerals sa lupa. Pero ano nangyari? Nasira ang source natin ng minerals. Ay, isa pa palang source natin ng minerals is water. Kaya noon po, kasi 'di ba noon, umiinom lang tayo sa gripo, sa balon, o 'di ba, sa mga spring, full of minerals pa yan noon. Kaya naman yung mga tao noon, hindi basta-basta nagkakasakit. Mahaba ang buhay. Magkasakit man, uminom lang ng mga herbal, gumagaling na kaagad. Okay? Iba ang nangyayari ngayon kasi nagkaroon ng mineral deficiency. O yan pala, yung tubig, hindi na mayaman sa minerals. Ang pagkain natin, tandaan natin kasi kailangan mag-sink into sa ating mga isip para alam ninyo bakit kayo nagkaroon ng mga sakit. Okay, pagkain natin ngayon pinalaki sa fertilizer. Ilang klaseng minerals po ang nasa fertilizer? 3 lang po. NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium. Tama lang, lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy po tayo. Kaya nanghina ang katawan natin. At di ba noon, kung ang doktor may malasakit sa iyo, kamag-anak mo, sasabihin sa iyo, auntie o uncle, huwag ka na uminom ng mga gamot, mga synthetic na drugs, o gusto masira ang kidney mo. O di ba? Anong sasabihin sa iyo? Mag-water therapy ka. Auntie, mag-water therapy ka. Why is water therapy very effective before? Kasi noon ang tubig ay mayaman sa minerals. So, ibig sabihin, pag marami kang iniinom na tubig, marami kang minerals. Plus yung pagkain mo, full of minerals. Kaya ang katawan natin, sagana sa minerals. Kaya noon ang mga tao malalakas, hindi basta-basta nagkakasakit. Nasira ang source natin ng minerals. 'Di ba yung mga minerals na anod sa ilog, sa dagat, pag evaporate hindi na po pag-evaporate po, hindi kasama ang minerals. So pag ulan na naman, anod na naman yung mga minerals. Anong nangyari sa atin ngayon? Ang pagkain natin ay pinalaki sa fertilizer. Ilang klaseng minerals lang po ang nasa fertilizer? 3 lang po. NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium. Tama lang, lumaki yung halaman, hindi na sapat para maging healthy yung ating katawan. Plus the fact na ang tubig na iniinom natin, wala ng minerals. Kung may minerals man, katiting na lang, hindi na sapat sa pangangailangan ng katawan natin. Tandaan, ang kailangan ng katawan natin, around 80 kinds of minerals. O saan na yan manggagaling? Andito na po yan sa ating HCI CMD. This is extracted from the Great Salt Lake of Utah sa bansang Amerika. Actually, ang na-detect dito around 92 kinds of minerals. Kompleto at balanse po yan. Ibig sabihin, pag pinasok sa katawan natin, kasi may mga nagtatanong, hindi ka ba kami masisira ng CMD mo, madam? Paano ka masisira ng CMD? Ang mga minerals na nasa HCI, CMD, dating nasa katawan natin noon, kaya noon healthy tayo, nawawala, kailangan ibalik. At ang kagandahan, this is natural. Hello kay Sir Romeo Ricafort, okay? So, tandaan natin ang galing ng asin kasi pwede magsabi kayo, oy, masira kami niyan dahil galing pala sa Great Salt Lake. Tinanggalan po ng asin. 99.9% sodium remove kasi masama ang
sobrang asin sa katawan natin, bakit may tinira pa? Kailangan din po ang asin sa ating katawan. Okay? Tandaan, kompleto at balanse at napakayaman sa magnesium. Oy, yung mga listeners natin dyan, alam mo ba kung pag kulang ka sa magnesium, maraming sakit ang dadapo sa iyo. Yan ang tinatawag natin na silent guardian ng ating katawan. Ang magnesium. Magnesium will not function without the other minerals. Okay, so dito na tayo sa demo. Dito na tayo sa demo, ha. Dito na tayo sa demo. How CMD works in the body. Okay. Ito, gagamit ang iyong lingkod. Gagamit ang iyong lingkod ng bulb, electric fan, at tubig. At ito yung ating natin. Para mapakita ko sa inyo yung kagandahan ng ating produkto. Hello, Ma'am Lydia Villamer Jacinto. Okay. Ito ngayon, we have the electric fan, the bulb, at saka yung tubig natin nasa baso. Okay. Nakasaksak tayo. Nagulat ako. Nakasaksak na tayo, 'di ba? Yung itong bulb na tayo sa kuryente, naka-connect din yung ating electric fan dito sa bulb. Bakit kailangan natin gumamit nito? Para ito katawan natin. Katawan natin kasama na yung mga organs natin na kailangan ng katawan natin, ng lahat ng mga organs natin ang minerals. Paano na nga ba aandar yung ating katawan, yung ating mga system, kung kulang ka sa minerals. Okay? So, eto tayo ngayon. Pag dinikit ko, nakatandaan na, nakasaksak na yan sa kuryente, kaya nag-iingat ang iyong lingkod. Hello kay Sir John Perez. Tama. Diyan. Sir, abangan nyo po, mga taga Paracale, ang opening ng CMD Center dyan sa Paracale. Okay. Eto, pag dinikit ko ang positive and negative charge, ayan na. 'Di ba? Umilaw yung bulb, syempre, at umandar yung electric fan. Tandaan, ito yung katawan natin at yung ating mga organs. Paano na lang kung hindi na umaandar yung iyong puso? Paano na lang yung may problema ang iyong kidney? Kailangan ang minerals. Kaya nga, alam niyo po, nang dumating kasi ang aming company, Health Code International, pinakang unang company nagdala ng mineral supplement sa Pilipinas na dati nung dinadown tayo. But now na napatunayan ang kagandahan ng ating CMD. Ang daming nainggit. Huwag kayong mainggit, mag-join na lang kayo sa amin. Because we have the number 1 food supplement in the market talaga. Noon talaga, hindi ko to ipapatalo. Kasi CMD pa lang, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-solve po natin. Hello sa aking magandang batchmate, Ma'am Eva Ipescope. Ma'am Eva Moyano. Okay, so, paano nagbo-work ang CMD sa katawan ng tao? Kaya naman ako, 'di ba, madalas sabihin ko, ako ay alagang CMD. Restored by CMD. At ngayon, lalo na power trio na tayo, matindi talaga yung nangyari sa akin. Madalas ko yan sa mga listeners natin. Ulit-ulit ko yung sinashare. When I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Na-reach ko na yung para kong nauupos na kandila. Ngayon, hindi na po. 17 years. 17 years akong user ng product na ito, lalo na ngayon na power trio na, okay? So, eto na tayo ngayon. Ayan, walang kokorap. So, paano nagbo-work ang CMD sa katawan ng tao? Ayan pag dinikit ko ang positive and negative charge, diba? Mailaw, malakas. Pag niloblob ko, sabi nga, iloloblob ko to sa tubig. Tubig yan na. Sabi nga, water is a great conductor of electricity. Natatandaan natin yan. Pag may bagyo, di ba, may tubig, ino-off yung kuryente, yung APEC dito sa Legazpi, dito sa Albay. Ino-off. Bakit? Kasi kung may tubig, may tao, 'di ba? May live na wire. May tao, 'di ba? O hayop. Delikado makuryente. Sabi nga, water is a great conductor of electricity. Titinda natin, daragdagan pa ng tubig, ha. Bakit walang conduction? Ang tubig ngayon,
parang dead water na po. Wala ng minerals. Wala ng buhay. Yes, nawala lang. Nawala yung uhaw natin. Pero tandaan, hindi tayo na-energize, hindi tayo na-balanse. Kaya sa matagal na ang iniinom natin, tubig na walang minerals. Minsan tawag natin, pabili nga mineral water. Ang tanong, may minerals pa nga ba? Dali nyo dito sa office ko at itetest natin kung may minerals. Now we have this HCI CMD. Actually, more than 92 kinds, nasa around 92 kinds of minerals, kompleto at balanse. Ibabalik natin sa katawan yung minerals na kailangan ng ating 100 trillions of cells. Tandaan, pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, magiging healthy yung mga system, nakakasiguro ka na ikaw ay magiging healthy. Kaya nga, cell mineral drops. Yan, okay? So, tingnan natin how it works. Hello kay Ma'am Gigi Padua. Yan. Ito yan ha. Tingnan natin how it works. Ito muna ha. Sabi nga, kung may tubig, huwag kang hawak-hawakan ko po. Tingnan niyo kung makukuryente ako. Tubig yan ha. O, diba? Hindi po ako nakukuryente. Kasi walang minerals. Pero pag dinikit ko ang positive and negative charge, di ba naka-eke siya? Pag dinikit ko ang positive and negative charge sa tubig, magkakaroon ng conduction kasi nagdikit. Kailangan maintindihan natin to. Okay. Paano nagkakaroon ng conduction? Hindi yan magkakaroon ng conduction without the minerals. Ganon din sa katawan natin. Wala tayong lakas kung wala yung minerals. Tandaan, useless ang vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung wala ang minerals. At gusto ko i-share sa inyo that statement of Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner. In 1936, nilabas niya yan na kanyang discovery that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. You can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit tayo nagkaroon ng mga sakit? Is mineral deficiency. Kasi ang katawan natin, nagkukulang na po sa minerals. Ano ba talaga yung kailangan natin, drugs or minerals? Diba dati puro na ako drugs, puro na ako gamot. Pero nararamdaman ko, ang sakit ko nandyan pa rin. Nung ibinalik ko yung mineral sa katawan ko, natanggal lahat ng sakit ko, tanggal lahat ng gamot. O ito ngayon, alagang CMD, alagang Power Trio. Kaya ako ay seryoso, may share sa napakaraming tao ang ating produkto. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan? From A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating product. So, ito na ngayon tingnan natin how it works in the body. At yan patakan ko isang patak. Okay. Ayan, nag-ilaw kaagad. Parang yung katawan natin, naniniwala kayo na may kuryente sa yung katawan. 'Di ba? Isang drop pa lang. Opo. Pag sinabi ng doktor, pag wala ng kuryente sa yung utak, ikaw ay patay na. Yeah, how important ang mineral sa katawan natin. Kaya tinawag nga ito Christ Miracle Drops. Okay? So, isang patak pa lang. Hindi pero sa iniinom natin, hindi isang patak lang Depende sa edad at depende po sa inyong mga health problems. So, ganyan kaganda. Hindi na ako pwedeng humawak sa tubig. Delikado na ako makuryente. 'Di ba? So, that's amazing is our product. Na pag umiinom tayo nito, lumalakas tayo, na-address yung mga imbalance sa ating katawan. Tanggalin ko muna yung baka tayo ay maisahan nito, makuryente. Okay, natanggal na. Ganyan ka-amazing ang ating product. Hello kay Ma'am Teresa Mangampo. O, diba kaya maraming na-stroke, maraming hypertension, mga diabetiko, may mga sakit sa puso, may mga cancer. Nako, wag nyong, I tell you people, the best doctor to yourself is you. That's how amazing is our product. At meron pa nga tayo niya na testing na hawak mo pa lang sa may mga CMD. Try nyo po. Hawak nyo pa lang ang bote na may CMD, lumalakas na po tayo. Pero hindi kayo gagaling ng hawak-hawak lang to. Kailangan po iniinom ang ating CMD.
Pwede siya gamitin internal at external. Maraming usage to. Kaya nga sabi nga, kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Ganyan ka-amazing. 17 years na, user ang inyong lingkod. Proud na ako ay restored ng ating produkto. Hello sa aking magandang pinsan, Ma'am Ami Obligar. So, hindi mo na nakita. Anyway, doon sa mga kasi naka-Facebook naman to, pwede nyong balikan yung demo. Pwede nyong i-share para makatulong in so many ways. Makatulong tayo sa mga tao na marami nang iniinom na gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit. Try our natural product. Try our natural product. At kung magtatanong, hindi ba kami niyan masisira? Eh di sana ko, sirang-sira na ako. This is natural. Okay, so, isa pang demo. Gusto ko mag-demo pa ha. Para sa inyo. Sa mga taong acidic, makinig kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito yan, madaling mapagod at manghina. Sakitin. Lahat ng may sakit, acidic po kayo. Maraming aray sa katawan. Ako ang aray ko noon mula ulo hanggang paa. That was 17 years ago na hindi pa ako gumagamit ng ating CMD. Okay? Maraming aray sa katawan, organ failure, madalas magkaroon ng mga infection, ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis. Tandaan na, virus. Di ba yung kinatatakutan natin? Virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells na bubuhay sa katawan na acidic. O, anong gawin natin? Address your acidity. You will address your ailment. Huwag kayong papayag na acidic yung katawan ninyo. Address your acidity, you will address your ailment. So, paano nagwo-work ang CMD sa acidity ng katawan? Sa acidity, ha? Ito, gamit ako nito. Tandaan, yellow is acidic. Green is neutral. Yellow is acidic, that's bad for our body. Green is neutral, good for the body. And blue is alkaline, good for the body. Kaya nga ba ngayon nauso yung mga alkaline water at sasabihin nyo, ako ma'am, ang iniinom ko is alkaline water. Alam nyo po, ang tubig na walang minerals, pag nilagyan mo ng CMD, nagiging alkaline. Yung acidic na tubig, pag nilagyan mo ng CMD, nagiging alkaline. Opo, painom muna ng tubig ha. Oo, okay. Eto, 'di ba? Bottled water. Minsan sabihin natin, pabili nga mineral water. Ang tanong, may minerals pa nga ba? O, 'di ba? Hello kay Ma'am Glenda Banta. Gagamit ako ng ito yan. This is water. Okay. pH tester. Pag nag-yellow, it's acidic. Pag green is neutral. Dapat tayo, pag blue is alkaline, dapat ang katawan natin is slightly alkaline. Tandaan na, dapat ang katawan natin is slightly alkaline para hindi tayo basta-basta nagkakasakit at kaya natin labanan anuman ng mga viruses na yan na nasa paligid natin, yung kinatatakutan natin. Actually, when it comes dyan sa COVID-19 po, ang ating product tumulong talaga. Kasi napatunayan natin, ang product natin magaling sa mga virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells. Kailangan alam ninyo yan para hindi kayo na mamroblema. CMD alone, malaking tulong na po, I tell you people. Okay, the distilled water, pag nilagyan ko ng pH tester, pag nag-yellow, it's acidic. Tingnan natin. Medyo tayo. Diba? Paano na nga ito? Ayan, yellow, acidic yung tubig. Ibig sabihin, yung binibili nating tubig, the bottled water, even po yung mga galing sa water refilling station, kasi meron kaming water refilling station, acidic na po. Kasi syempre, sa sobrang dinaanan, yung filtration ba? Opo, nawala yung mga dumi, lalo dito sa Legazpi, sobrang dumi na po ng tubig. So, kailangan, wag di na pwedeng uminom sa galing lang sa gripo. Doon na sa galing sa water refilling station. Yes, it's safe dahil malinis. Pero sa sobrang linis niya, nawala na yung mga minerals. O, diba? Kaya, nawala lang yung uhaw. Hindi ka na balanse. Hindi ka na energize. O, diba? Hello kay Tita Dali.
Kumusta na Tita Dali? Pwede na ba tayo mag-event dyan sa Kamsur? Oo, kasi pwede na naman umikot ang inyong lingkod. So, paano nagwo-work? Ayan na, yellow. Yellow po yan. O yan, yellow. Patakan ko lang ng isang patak CMD. Ayan, di ba? Nag-blue ka agad. Ibig sabihin, naging alkaline. O di ba? Kung sobrang acidic ka ang katawan mo, you will never experience normal healing pag acidic ang iyong katawan. Kaya naman maraming tinatamaan ngayon ng COVID-19. Kasi acidic yung katawan natin. Wala tayong panglaban sa virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells. Marami din may mga bukol-bukol. So ayan na, yan ang tubig. Isa pang demo natin. Na acidic. Ito yung, kasi alam nyo po, itong demo na to, demo to ng isang doktor. Nung nag-demo siya, talagang na-amaze ako. Sabi ko, kaya pala sobrang ang dami kong sakit dahil super acidic yung katawan ko dahil sa naging lifestyle ko for 15 years. Opo, yung paggamit ng mga processed foods, carbonated drinks, 'di ba? Maraming causes bakit nagiging acidic tayo. Yun ang dapat niyong alamin. Okay? Teka muna ha. Mamaya ko na may mga yan, sabi, good morning ma'am, 39 years old po ako. Ask ko lang po kung anong dapat mi gawin po na lagi pong sumasakit ang aking balakang simula po ng ako'y manganak nitong pangalawa mi at umaabot na po siya sa aking binti na sakit niya na parang pinupulikat, nahihirapan na siya matulog kasi pag na-straight mi po ang binti mi. Taga saan ka ba? Taga saan po kayo? Ito, masabi ko sa iyo, garantisado ikaw matutulungan. Pag sinabi ko garantisado po yan. Visit CMD office para matulungan po kayo, okay? Ito. Ayan ngayon, di ba? Ayan, hard liquor. Oo, marami dyan mailig nito. Okay, hard liquor. Di ba? Tingnan natin, lagyan natin ng litmus liquid, pH tester. Hard liquor is very acidic. Ayan na. Parehas ng karne, yung mga, mga processed foods, di ba? Yung mga pampasarap natin dyan, very acidic. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos na ang pinapasok natin sa katawan natin ay acidic. Anong nangyari sa atin? Naging acidic yung katawan natin, kaya kahit anong inom mo ng gamot, hindi ka gumagaling. Mag-take kayo CMD, sabayan ng CBF at Supreme Juice, okay? Ito ngayon, lalagyan ko ng CMD. Ayan na, di ba? Ang bilis. Huwag abusuin yung alak. Huwag abusuin yung karne. Di ba? Kasi malelesan yung efficacy. Siyempre, kakain din tayo ng karne. Kaya in moderate. In moderate po, okay? So, ito ngayon, ano pa yung pwedeng nakasira sa atin for so many years na umiinom tayo nito? Carbonated drinks. Ako talaga, noon, when I was in PLDT company, hindi kami umiinom ng tubig. Ang iniinom namin, ito yan, masarap kasi. Carbonated drinks. Pinapakita ko lang sa inyo yung mga pwedeng causes, bakit bumagsak yung health natin. Lagyan ko ng litmus liquid. Very acidic. Actually, ang acidity niya is 2.5 po. Okay? Kailangan ng katawan natin para mag-normal healing 6.0 to 7.5. Ganun, something like that. Pag na-reach mo yung pH na ganun, slightly alkaline, you experience normal healing. Ganun ka-amazing ang product natin. Pero ito, lagyan ko ito yung paborito natin. Kahit sa mga bata, binibigay. Carbonated drinks. Ito, tingnan natin, lagyan natin CMD. 1 drop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala pa rin. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kahit gawin kong 40, hindi pa rin po. Actually, isa to sa mga nakasira sa amin. Yung nagpapasarap kami. Pero ngayon, natuto na ang iyong lingkod. Nung nakita ko yung demo, na isang doktor, yung nag-demo about this one, sabi ko, yung sakit pala ng family, ako yung may kagagawan.
Why? I'm a working mother. Yung pagkukulang ko sa panahon sa mga anak ko, kino-convert ko ng masasarap. Yun din po ang nakasira sa amin. So, kailangang itama. Ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. Alin ang kaya natin? 'Di ba? 20% genetic na mana natin and 80% lifestyle. Ano po yung kaya natin itama? Siyempre yung lifestyle. Tandaan, ang sakit pala natin sa ngayon is the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Kami po 15 years na ganun yung aming lifestyle. Napansin na lang namin puro na kami gamot. Napansin na lang namin kailangan namin magbalik-balik ng hospital, but this time, praise God. God is still the greatest healer, and God is using instruments to show His love and care for men. We are blessed. Even ngayon na nandiyan ang COVID-19, magagamit nyo po ang ating product. Address your acidity, you will address your ailment. Kaya yung takot namin sa COVID, noon lang po yun. Noon lang yun nang hindi namin naintindihan. Pero this time na naintindihan na namin na kaya palang labanan ang mga viruses, bacteria, fungus, parasites, cancer cells. Kayang labanan kung marunong tayo. Opo, diba? Sabi nga nung isang doctor dito, Dr. Mike Navera, madalas sinihiram ko yung kanyang statement that COVID will stay tomorrow. The next day, masanay tayo na nandyan talaga yung COVID-19. Sa yung dapat gawin, follow the health protocol. Master na yun natin yun. Kaya nga nakakasawa na, diba? Lalabas-labas ka dyan, face mask, face shield, o diba? Pero, sabi niya, ito pinaka number 1, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Okay? CMD pa lang yung pinapakita ko sa inyo. But look at this one. Sana maintindihan natin. Okay? This is the carbonated drinks. This is the distilled water. Pag hinalo ko, wala. Useless po yung CMD. The hard liquor. Useless po yung ating CMD. So, it's your choice now. Ano ba talaga? Magpapasarap tayo? Magpapasarap tayo? Diba? So, maraming dahilan. Bakit tayo may mga sakit? Now, also, we have this. Ito yung iniinom ko talaga, the CBF. Ikwento ko na lang sa inyo yung CBF. The CBF or the Cell Bio Food. Kung ang CMD natin is Cell Mineral Drops, complete and balanced minerals na kailangan ng katawan natin. But of course, we need other nutrients. Makukuha natin sa CBF. Dati ignore ko talaga to kasi akala ko okay na ako sa CMD. Nang nakita ko ngayon si Doktora, nag-jogging kami one time sa Boracay, 3 balik-balik ko, ayaw ko na. Si Doktora, ini-enjoy lang talaga yung kanyang pagtakbo-takbo doon sa beach ng Boracay. Sabi ko, bakit siya hindi napapagod? Bakit ako napapagod? Sabi, Doc, anong sekreto? Sabi niya, Mel, CBF. Doc, okay na ako sa CMD. No, sabi niya. Iba ang gagawin ng minerals. Iba ang gagawin ng ibang nutrisyon. Kailangan ng katawan natin yung nutrisyon. Nandito yan. Lahat ng vitamins except vitamin D nasa CBF po. Mataas ang protina, 'di ba? Yung vitamin, lahat ng mga vitamin, mga B-complex nandito po 'yan. Kaya naman yung may mga frozen shoulder, masakit ang likod, ang balakang, nagle-leg cramps, o 'di ba? Nako, try this one. Magaling sa mga diabetiko, sa may mga sakit sa puso, sa may mga cancer, even wala kang sakit. This is very good. Kahit sa mga bata, this is very good kasi complete nutrients po yan. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. At least, this is a plant-based, kompletong nutrition. Okay po? Kailangan ng katawan natin ito. Oo. Kahit sa mga buntis, tandaan ng product natin, sa mga buntis, sa gusto magbuntis, sa mga bata, sa mga healthy, sa mga may sakit, pwedeng-pwede ang ating product because we are all natural. Mga nutrisyon na kailangan ng ating 100 trillions of cells. Tandaan, pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, magiging healthy yung ating mga system. Nakakasiguro ka na healthy ang buong katawan mo. At kaya mong labanan anuman ng sakit na pwedeng dumapo sa iyo. Yung built-in na doctor sa katawan mo ay kusang magtatrabaho. Now, we have this, isa pa pong demo gusto kong ipakita sa inyo. About this one, ayan, meron pa tayo.
Ito kasing Supreme Juice natin. Ito, Supreme Juice. Ito yun. The Supreme Juice. Nung nakita ko kasi noon, yung pinapainom ko sa pamilya ko, lahat pala acidic. O di ba yung nakalagay artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. O yun ang pinapainom ko noon sa pamilya ko. Nagpapasarap nga kami eh. Nagpapasarap. So, sabihin ko, anak, anong gusto mo? Flavor, o di ba? Nakalagay artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. Sobrang na-guilty po talaga ako nang pinakita sa amin ng isang doktor yung healing you with your pH. Yung palang binibigay ko sa kanila na pampasarap, yun din ang dahilan. Walang kung sa ano, sayang yung hard-earned money. Kung ang pinapainom mo ay not good for the health. So binago ko po yun. Nang dumating po ito yan na, dati pala po, nung bagsak yung health ko, sabi ng friend, ay di umiinom ako nun. Kasi bagsak nga yung health ko eh, marami na akong sakit. I was taking ascorbic acid. Yung pala acidic din yun. Ascorbic acid. Sabi niya, ate, palitan mo na yan, ascorbic acid mo. Palitan mo nito, sodium ascorbate. O di, sige. Pero tanggalin mo sa kapsula. Kasi syempre yung kapsula, merong chemical yon. Pero yan. So tanggal. Mag-high dosage ka nito. At least ito, hindi acidic kasi sodium ascorbate. Hindi ako nag-i-enjoy. Hindi ako masaya na gano'n ginaganon ko, ilalagay sa tubig, iinumin ko. Walang kalasa-lasa. Pero nang dumating ito, tuwang-tuwa ako. Why? Natural fruits and vegetables in powder form. Walang sugar. Ang ginamit po niya, yan, 10-in-1 refreshing drink, 6 season fruits, plus moringa, plus carrots. Ang ginawang pangpatamis is stevia, plus vitamin C. Napakasarap. Kahit sa mga bata, pwede po. At hindi pwede mag-cause ng tonsillitis. Alam mo, good news nito, even yung mga diabetiko, pwede na mag-juice. Diba? You need vitamin C. Lalo na ngayon na panahon ng pandemic. Dito, ipakita ko sa inyo ang demo about our juice. Okay. About our juice. Okay. Diba? Lagi tayong naliligo araw-araw, diba? Masarap maligo talaga kasi pag hindi ka nakapaligo, iba yung pakiramdam mo. Naglilinis tayo sa labas ng katawan natin. Ang nililinis natin sa labas, ang tanong ngayon, sa loob ng katawan nadudumihan. Ako hindi ko masabing hindi nadudumihan. Siyempre, kumain ako ng pansit, meron yung toyo, di ba? Kumain ako ng, minsan napakain ka ng processed foods, meron din mga preservative, di ba? So, hindi natin. Kahit kumain ka ng natural na mga gulay, di ba? May mga pesticide yun. Oo, so pumapasok. Araw-araw pumapasok talaga yung mga toxin sa katawan natin. Kailangan matanggal yung mga toxin sa katawan natin. And this, ating Supreme Juice, ang galing po, in-neutralize yung mga toxin sa katawan natin. In-neutralize yun. So, gagamit ako nito. Actually, dito iniinom ha. Betadine. Parang dumi pumapasok sa katawan natin. O, di ba? Gumamit tayo ng toyo. Di ba? May mga pumasok na mga chemical sa katawan natin. Hanggang later on, ganyan na po sa loob. 'Di ba? Marumi sa loob. Sasabihin mo, umiinom ka ng mga gamot, hindi ka gumagaling. Paano ka naman gagaling? Kargado ka ng toxins. O, anong kayang gawin ng ating Supreme Juice? Ito, lalagyan ko lang Supreme Juice, ha? Yan, okay. Konti lang. Oo. Kaya niyang in-neutralize yung mga toxins na pumasok sa ating katawan. O, makita nyo yan. Kaya sobrang na-in-love talaga ako dito sa ating Supreme Juice. Take Supreme Juice. Ako I take it 2 to 3 times a day. Pag bagsak yung aking health, dinadagdagan ko. Kaya nga last time medyo sabi ko, ano ba to? Parang may mga virus, di ba? Pero ang bilis lang ng recovery. Kaya advice ko talaga, even sa mga staff ko, sa mga kapamilya, pag naramdaman nyo na napasok kayo ng virus, high dosage ng ating Power Trio. Kasi na-prove na natin. Yan ang Power Trio natin. Pag sinabi Power Trio, ito yan, CMD, CBF,
ito pala, CMD, CBF, saka yung Supreme Juice. Yan po ang ating Power Trio. This is a perfect combination para maging healthy tayo at hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Yun ang sekreto na hindi natin sinesikreto. And of course, sa mga natin, marami tayong product actually. Magbasa nga ako ng hopefully, yan. Yan, taga Kamalig, visit my office sa Legazpi City. Garantisado ikaw ay matutulungan. Hello kay Ma'am Carmelita Manlangit at Mr. John Balanon. Hello kay Sir Boyd F. Dani, ang ating stockist dyan sa area ng Camarines Norte. Sabi ito, good morning po. Tanong ko lang po kung meron po ba dito sa Karamuan ng ZMD. Salamat po. Meron dyan. Meron po dyan. Okay? Sabi dito, good morning from Libon, Albay. User po kami ng HCI CMD Mineral. Asawa ko may fever kagabi pa, 38. Paano po siya painumin? Ng CMD lang po available dito sa bahay. Bigyan mo siya, 38. Bigyan mo siya ng 10 drops every 2 hours. 10 drops every 2 hours ang ibigay niyo po sa asawa mo in a glass of lukewarm water. At mabilis lang yung recovery niyan. So anyway, ang bilis ng ating oras. Sa mga kasi gusto ko talagang i-encourage sa mga natin. Wag lang po yung yung ating power tree. Actually, meron tayo. Hindi ko pala na dala dito sa aking lamesa. Yung CR juice, meron tayong CR juice pang detox po 'yan. Tatanggalin yung mga toxins din sa ating mga bituka. Try our CR juice, available po yan sa atin. And of course, doon sa mga gustong gawin ng negosyo, try our business. Join our business. Hindi natin ipinagkakait sa inyo the business side of Health Code International. And to tell you people, for 8 years, hinawakan ko yung CMD. CMD lang for 8 years, ha? Kumita to ng milyon-milyon for 8 years. Lalo na ngayon, we have the CBF, we have the Supreme Juice, we have the CR Juice, pang detox. And we have beauty products. Marami po tayong produkto na kailangan lang aralin at gawin nyo yung negosyo. Kasi kaya nga, ang title ng ating programa, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Bakit naging CMD? Kasi noon isang product lang talaga tayo. Hindi ko na binabago yon na CMD kasi yun ang flagship product natin. It's the HCI CMD. Of course, ito pa, ma-mention ko yung ibang product natin. We have beauty products. O yan, yung ating Aloria Mineral Shampoo, Aloria Mineral Soap, mayroon tayong lotion. Ang lahat ng product natin, anong pagkakaiba ng product natin sa product ng ibang company? Ang ating product ay mineral-based. Mineral-based po tayo. Okay, naiiba. Gusto niyo kuminis, 'di ba? Gusto niyo matanggal yung mga dead skin ninyo. Gumamit kayo nito. Saka gusto niyo na yung malinis yung ulo, yung wala yung mga balakubak, wala mga kati-kati. Gumamit kayo ng ating Aloria shampoo. Also, we have our toothpaste. Anong toothpaste natin is charcoal with charcoal and minerals. May libre na yan na toothbrush. Oo, ang ganda nito. Gusto nyo wala kayong bad breath, ang gamitin nyo is Aloria toothpaste. Ang ganda pa rin na ating, pag bumili kayo ng toothpaste, libre na po yung toothbrush. Ang toothbrush, napaka-friendly. Pares to, very friendly po sa gums, saka sa mga sa ngipin natin. Dati noon pag ako bumili ng toothbrush, minsan nagdudugo pa yung aking ngipin. Nakaka-irritate, pero dito, this is very friendly at sigurado kang nalilinisan talaga. Ito yung gamit ng iyong lingkod. Promise, walang bad breath pag umaga. Yan ang ating mga produkto. And of course pala, since ngayon, ayan malapit na yung ating oras. Since ngayon, puro tayo online. Dalawa lang yung mata natin, 'di ba? Grabe ang radiation. We have this VIP eyeglass.
our VIP eyeglass, ang kagandahan nitong VIP eyeglass na marami mabenta to sa atin. Lalo ngayon maraming mga magulang, yan, gustong protektahan yung mata ng kanilang mga anak, lagi na lang nasa harapan ng gadget. 'Di ba? Anong pagkakaiba ng VIP eyeglass natin is that ang VIP eyeglass, this is Japan Nanotechnology. Ang ano niya, ang lens niya is may anti-radiation. At ang frame niya is infused with negative ion. Mas malakas tayo, mas maganda ang balanse, lalo doon sa mga nahihilo-hilo, mahina ang katawan, 'di ba? Gumamit kayo ng VIP eyeglass katulad ng gamit ng iyong lingkod. Mas malakas ang katawan ko dahil dito sa negative ion na nasa VIP eyeglass. I-demo nga natin. Hopefully ay makita nyo ng clear. Kaya lang, asan yung aking? Wait lang po. Ay, ito. This is an ordinary salamin, di ba? Yes, di ba? Humina yung mata mo. Dahil nagkaedad na, nakakita ka, nakabasa ka, pero ang tanong, may protection ka ba against radiation? Okay, ito yan na blue light. Makita natin. Tingnan nga natin. Paano ko ipapakita sa inyo? Okay, online. Okay, kung dito, tagus po, kung mata ito, ito ha, tagus po, walang protection. Lumulusot yung radiation. But with our VIP eyeglass, natatrap po, sinasasangga niya kasi merong anti-radiation. Tingnan mo, nasa ibabaw lang po. Hindi lumulusot. Yan tinatrap ng lens yung radiation. Hindi tumatagos sa mata. So, protected yung ating mga mata. Yan ang kagandahan ng ating VIP eyeglass. At mataas ang negative ion. Kaya yung mga tao na may mga masasakit sa katawan, masakit ang ulo, pag gamit ito, sabi niya, nawawala yung pain. Opo, promise, ganyan ang ginagawa ng negative ion. Hindi ko na ma-demo kasi maubos yung ating oras. Maubos sana po ay, and then of course pala sa mga natin, ang gamit ng iyong lingkod na face mask, may negative ion strips. Kung hindi nyo alam to, who cares about these negative ion strips? Nasa around 7,000 po ang negative ion nito. Ibig sabihin, pag yun ay naka-insert sa inyong face mask, mas malakas kayo, mas maganda ang balanse. At aside nung pinupurify niya yung air na nakapaligid sa iyo, laki ng benefit nito. Siguro sa susunod, pwede kong i-demo ulit sa inyo kasi maubos yung ating oras. Okay, so, painom muna ng tubig ha. Announcement pala. Sa mga listener natin sa area ng Camarines Norte, abangan nyo po magkakaroon tayo ng regional convention caravan. Kailan ba yon? Ito yung schedule. September 25, dyan sa Giselle's Garden and Tourist Inn. That is September 25, 9 a.m. Makipag-coordinate sa CMD Center in Daet. September 27 will be in Santa Elena, Camarines Norte. And September 28, dyan sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. And September 29, dyan po tayo sa Jose Panganiban. Yan ang nagre-ready ang inyong lingkod. Sa ikot na to, sabi nga, gawin mo yung mga dapat mong gawin. Mag-iingat lang tayo. Dapat baon-baon natin yung pag-iingat. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Kaya itong nakikinig dyan sa area, nakikinig ba kayo sa area ng Libon? Ano yan? Mag-10 drop siya every 2 hours po. Hindi, yan. 10 hours. 10 to 15 drops every 2 hours in a glass lukewarm water. Tandaan po, mas effective po ang ating CMD with lukewarm water. Okay, ulitin ko na lang yung aking text hotline at dito na tayo sa ating mga outlet, sa ating mga center. Sa mga listener natin sa area ng Camarines Norte, hanapin niyo po HCI CMD Center at
Purok 5, Barangay Mother Lode near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Of course, kay Ma'am Susan Korea, Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, Camarines Norte. Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion, Sur Paracale. Nikki Dasco Store, Purok Yakal, Poblacion, Norte Paracale. And of course, sa Cordon Store, care of Wilma Cordon, sa Purok Camagong, Candelaria Street, Poblacion, Norte Paracale. Sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dortro Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. At sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top JC Marketing. Sa LNL Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nava, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Okay, sa Sorsogon, CMD Center, at second floor, room 204, AZM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Ispadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wendelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Kumadkad, Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, TV Albay. Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, TV Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Centerpoint Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. At sa second district of Albay, Errol Asuncion, Erson Store Center, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Mr. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise. Ayan, Purok 3, Itba, Manito, Albay. Joy Diesel, Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Ito yung aking center dito sa Legazpi City. Second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkerohan, Legazpi City. Andyan si Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay CP, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Hello kay Ma'am Marieta Lopez. So, kumusta na, Ma'am Marieta Lopez?
Sa 3rd District of Balbay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Center ng Ginobatan, Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Albay. Yung mga nagtatanong, open ba ang CMB Center in Legazpi? Yes po, open po kami hanggang 3 p.m. lang. Mga 2:30. 2:30 kasi may lakad ang yung lingkod, di ba? Hanggang 2:30 lang, di ba? So anyway, o kaya 2 o'clock lang. baka daanan tayo ng mga kapamilya. 2 o'clock lang po tayo. Hanggang 2 o'clock ngayon. Ami Canseco kay Boardwalk Service Center Market Site, Uwas Albay, Susi Dizon kay Ocho Payo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Hill Rijalde, Zone 9 Days Street, Saban, Uwas Albay, Lorly Rafael, Travisya, Ginobatan, Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas Albay. Baka hindi ko na-mention, Michelle Biesca, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware, dyan sa area ng Bakakay, Albay. So, ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay makatulong yung ating ginagawa ngayon. Mission to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait yung malaking discount basta kayo po ay member. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.